Hello mga ka-friendship and welcome back to my YouTube channel! Behind closed doors, I'm a fool for your love. So, for today's video, ang ituturo ko po sa inyo is kung paano po i-verify ang YouTube account nyo. So, bakit ba kailangan natin i-verify ang YouTube account natin? Kailangan natin siyang i-verify kasi para makagamit po tayo ng mga features ng YouTube, gaya ng customized thumbnails, and mag-go live ka, at pwede ka rin mag-upload ng videos more than 15 minutes. So, kung interesado ka kung paano ito gawin, just keep on watching. Punta ka sa Chrome, ang una mong gagawin, or any browser na ginagamit mo. So, ako, Chrome po madalas ang aking ginagamit. And then, punta ka sa site ng YouTube. So, type mo na lang is www.youtube.com. So, nag-open ako ng bagong tab at ilalagay ko yung site ng YouTube. And then, sa upper right corner, ayan, may 3 dots. Click nyo yun, tapos, i-click nyo yung desktop site. Ayan. Click nyo yan. Yan. So, once na nasa YouTube ka na, ang susunod naman na i-click mo is yung picture mo mismo doon din sa upper right corner. Yung profile picture mo. Yan. So, click mo yan, tapos lalabas yung options, at then, next mo i-click is yung settings. So, wait lang natin siya mag-load. At, click naman yung view additional features. Sa tabi ng picture mo, nakikita kang verify. So, i-click mo yung verify. Yan. So, paano siya i-verify? Through text or call. Then, you will choose your country. So, of course, Philippines. And then, I chose text me the verification code. So, lalagyan nyo dyan yung phone number. Suggest ko, yung number nyo na permanent lang kasi in case na ma-hack or ano mangyari sa account nyo, eh, madali nyo siyang ma-recover. So, in-input ko na nga yung number ko, and you will wait for the text message. At least few seconds lang or less than a minute lang darating na yung text. And then, you will enter your 6-digit verification code. So, yun na, nag-text na si Google. So, ito na yung verification code ko. Verification is 451970. So, tatype na natin siya. So, 451970. And then, submit. Okay, so let's wait na. Ayan. Ayan guys, verified na yung account ko. Nakalagay, congratulations. Your YouTube account is now verified. So, yeah, marami ka nang magagawa now that your account is already verified. So, yan, wait nyo na din mag-load. Yan, sa picture nyo, makikita nyo, nakalagay verified. So, guys, ganun lang po kadali kung paano po mag-verify ng account nyo. So, maiksi lang po yung video natin, pero sana po nakatulong po to sa inyo. At sana po ma-verify nyo na rin po ang account nyo sa YouTube. So, till next time po ulit. Bye!